Kami na nagiling-giling dyan o wala pili, bawal. Wala tara mo, sabi ko. Ibu niya, John. Lukos ka na siya. Lagyan ng mga Facebook, mga dad, mga uda. Ala, yan siya. Hayop ba? Yan. Pero kita yan. Ha?
Ano yan? Hindi nga birthday. Nagdakulo. Kulay yan. Iba mo ng pula. Sa ano? Masarong kilo. Masarong kilo sa kanan dito. Tapos kami sa pagkilo. Ang garbay kayo pag ako nananap ko. Yun, pag makalakala ko. Alam mo, say, Makalakala mo dyan. Binabang na po patas. Sa iba ito. Isa yan? Dili na, patirin mo na. Ako kasi minatapos yung sabos yan. Hindi na, binusin talaga si Kuya. Dali kami doon, kami daw yung kapag wala kami hirang ikapit ka na nakikita niya naman din kung may kalata. That's the response, eh. Ano ba din? Nabawasan na. Dapat hindi po ka nabura din. Nakuha pa na din. Tulong ilit pa. Hindi po nito bagay. Yun na, nagbalik ako Kaya sa'yo. kami doon ang nagkalas. Kaya kami doon pag nagkalas ng tubig. Ano? Uy, no? Kami doon ang nagkalas. Iyo? Kami doon ang nagkalas. Kami tapos kami doon. Padila. Hindi ba talaga tayo? Napon mo gini ka ang martilyo. Hindi na mabawasan na. Yan o. Ang marang tumubig mo na. Umuwi sa popcorn. Sumarap mo yan. Hindi. Wala, di kita nga. Sa inyo, sulated di kita. Sa inyo, pinatago kasi. Eh, kita po ito pinatago kung mura di. Di mo niya mag-get tinago? Ano sa baba? Kuman. Ito, nandun sa baba sa ito. Sa baba ito. Yun yung kaji, gibutog doon ka na. Matulog daw. Parehas kita pag nagiging malas. Mas malas. Inulong ko pa, tapos itong alamang nakakulay ito. Mananito ka itong nakakulay ito magsigat mo so? Mananito nung badil na nga. Yun. Diyan na wala. Iparang pa kung nga, igam pa kung malaki mo. Sinama nga mga. Argo, kayo magpatito ko. Baby lang. Kung yun, naputulin nila, naputulin sa mga gano'n ka, wala naputulin nila. Naputol. Okay lang ko. Okay lang talaga. Pag nakarami ito ni Papa na, natutugin ito. Pag makakadali. Bago mo dyan ang pinapat. Okay. Patrick bagay, nagbaga, binastrik ko si Patrick yan, binabatik. Hindi ko mo lang matita siya short. Kinasa ko gira sa kay Kinasa ko gira kay Chika. Pero alam mo kasi may sabi ka kahit hindi itong bala. Sa Roy, sa itong bala ko ba? Pinasa ko ng gad. Pabalik ko yung bala. Sabi, sumayaw ka, di siya nagsayaw. Kiniglit ko. Dahil ni kiniglit ko. Email. Sinabrik ko sa kay Bugoy. Pero nag-aray ko ka mga. Kasi bulag yun, Lagi nakikita ko. Oh, yan. Dahil mo kayong bala din. Pag di makulog, pero pag binigyan, bigla matulang ka, ay ko. Sige, so, ano pa. Binali ko ba guys si Patrick? Sabi ni Patrick, Ano mo, replican sage mo? Alas 12 ako, hindi. Hindi mo ako alas 12 ito. Pare? Ako ng bala. Ikaw man dumadamu yun. Ako ng bala. Hindi mo na ako ati na nag-uwi. Uyayo. Uyayo pa yun! Hindi na ako. All one place, nabuto. Nagpapayo si mama ang cellphone. Yun ay Ano na, balik ka mo sage. Kung may pangano ka, may pantuso ka. Dinig naman, tinapos yung pinakabaw. Ako ya, ikaw gano'n. Anong kasing card? Ayun, eh, pwede mo bagay ka May kukuha ko kami din. Sila nagpaping ko. Nasa gilid na lumindin ako. Tudre. Wala mo na kayo.
Wala ko sa trabaho. Ano? Wala kayo sa ano. Sorbian sa ating trabaho. Eh, permanent na. Inserol. Ewan ko ka, no? Sige na isang para dulagan. Para dulagan. Kala pa, kala ko. Eh, 300 na pala nga niyo. Ayos ka, Mario. Ayos ka. Yun, eh. Ano daw? Lord, Lord, dali mo sa jeep. Ibig magaro. Kaya ko pwede kumakal. Ito number 1 na sa nagamitan mo. So, awit ba siya? Oo. Makulog ang pamaw. Sige, siguro nandit lagi. Pag nag-leisure ka na, nasa 1,000. Kaya no, ito na rin. Mag-3. Mag-2. Nagkikatulong. Ang ina mo nga. Uligawan. Na, nagyan pa. Dali ng buhay ko gagawin. Hindi? Puro pa sa mga ayok. Sa'yo. Kasi sa'yo ko yun eh. Hey! Na! Di man kita kaban? Very good. Nagyan pa. Meron kita kaban guys. Kapin guys. Yung boy. Sino ka eh? Boy. Ay, bakit kakal? Pero kasi, ano ko doon, kasara kami. Guys, Hindi nang malala ng gusto ang buhay ka nastriya. Pag alam ko siya. Ayan day. Murang din nga. wala di kasi kami guys. Kabakan. Picnic. Ito din sa mga. Gusto mo po ito? Wala di kami guys mo. Ha? Ano ikaw na? At pambalit ko. Trupa, huwag madali ito. Di ba yung sila buwasan no? Ari, iba ito, fire, garland. Bro. Bolo, di kita like lane. Daw, ang sugun. Daw, ang sugun. So, yan ang sa likod mo lang siya. Marami sa kanila ko. Kasi ang target ako. Ito. Ay, pwesto mo. Nag-live ka naman. Okay. Inserol. Zero ka na, yun. Ano yung yung trust? Yun, Ano? yung Otro. Maganda na ako sa inyo. Kaya lang ginamit na sa Inserol. Ay, kuhayo. Dahil na ako sa inyo.
may gusto kayo. Wala ba na nasa? Dapat dapat na ito, dapat na ito. At ano may dumas na po? Itong maso ito, pag binaraban niya, palitan mo siya. Ang malon, suaya. Klaro. Message. So, one. Kalau kami ito maris pa. Oo! Oshi, metro. Leglig. Kakulo kami. Tapos, ang puling rock. Puling rock. Okay. Marami na ako sila. Ito talaga. Sila na yun. Ako lang. Ay, sakit. Gagawin na ano siya. May galikan din. Wow. Utang na yun. Utang ni Sir Toro-toro. Ay, duwa. 7 days. Ako naman na yung pagbuti ako dito pinatira. Aba nang okay. Yan. O, yan. O, yan. Yan. Chat. Sa chat. Boring. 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 Iya. Ay, nako. Kaya ano? Suyo. At nasa one. Nasa one. Sa one ka para lang sa no. Sa one at na. Dati ko na. Alam. Dati ko. Nag-routine kayo? Ha? Routine ka. Aba. Hindi ko gusto ng mangga. Ang gusto mo? Oh, eh. Wala. Ito. Comfort na mo. Ano na? Kung iya, hindi mo na nga yung katigilin ko. Napando. Minsan napando. Ay, ako. Kaya ako din, siguro ang magkamali ako. Wala ka, bye. Kaya ako din. Tatabi. Pero ka rin ako sa After sa to. Saan?
Ves que dia? Bili yung piso. Kaganda no?
Leng! Ano mo na today? Kaya ba, ano mo ka ano din? Ikaw lang. Ay, wala tayo pa sila. Gadi, kabord. Inabot, tapos ang mga lang. Diyos mo, Tapos mo na ibang lalaki. Balik mo na. Wait niyo po pa.
Ate na na, ay pugi. Wala, sarap. Oh. Open diba? Open the one. Pero ako tapos. Ano wala? Okay na. Ayun lang. Open. Open what's that though? Pero ayun. Sabay kita mo ako. Sabay yun. Ay, hindi na. Pero pares mo. Mas pares. Hindi ako sa kita. May ginaw sa kuya kasi si Bato. Ni Ann. 0127. But, so, Minus ako sa inyo ba yung minus ako yung mga kapita mag-contract yung hindi hindi natin katawa. Diba gano'n ako sunod sabi ko si na ako din. Matutal ka ng mas mo. Ano ka alam? Hello? Ha? Uy, nice one. Jake. Pare dito, Jake. Wala kayo ano. Remote ka dito. Kaso din straight pay yung ako na kung sa naman. Umambi, eh. Jake, ilang mo, ako na lang. Kasi papunta ko bangka. May accident. Ikaw din. Ako na ang Baguan, gaya tayo dua. O, manok na pamanok.
Hindi na mag-ipo, madi na sila kita. Ay, huwag may mahitan doon. Yung mga tatao. Para pagtula, simbo. Oh, hindi ako room 3. Oh. Madi, di ka na kay Pando. Marap lang. Hindi ba mahitan doon? Hindi na tatao. Sabi mo na ako. Hanggat hindi na tatao ko siya. Lugaw, lumig. Ano po? Password. Name na po. Ako na sa dito sa kanila. Hindi ko napapakain. Gusto mo na wala. Natapos ko. Magamit siya ng pisto. Saan ka punta? Doon. Lottery. Bruno. Victor. Ayukol. Ayukol. Really? Pagkaan. Ayokol. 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 Abot. Gawan ito ay. Naman. Dili na ko. Bakit ka? Bakit na to? Pero. Makausog. Kaya, ha? Bako na kita nagdidig. Hindi sila malaro ko. Alam ko, pati pag pinagdalaw. Balag na.
sa number 9. Number 9. Eh, or! Ay, ko. Ang lalay. Sabi na. May katwigaran. Sinokso. Sadbong. Uli na, hindi ko si Sadbong. Ayun na yan. Hindi ako may. Huwag naman lang ito eh. Ang bala ka. Uyo. Mian. Ilaw pa ako. Dahil kaya ako maglao. Lagi sumbi na sa tigiling mo. Klik ba? Ayan na, pala. Klik mo sa mo. Pag-turista. Puno na mo sa mo. Turista mo. Oo, ito. Abong. Pag nag-isubi ka dyan, huwag sa bunti. Yoto, steak. Yan mo paganan. Pero kung na inawa ang taka. Kaya daw, hindi ako putos. Kasubi. Kaya na eh. Ako yung pabura o. Hindi mo pa ito. Kurang kaya tiglang palito. Pusong mo balago. Tanaw ko. Sa iyo. Kita. Kami kitang mamali. Putang tiglusok ka nga yun. Woo! Nice one, Jake! Kuya na, Jake! Di ka na pala. Sumakat ka na. Cute. Nakakit ka nga yun. Ano kaya mo? Ewan ko lang. Ay, kaya sa dyan na yun. Survive na? Magtalang gawa na ako na rin. Oo. Kanina. Kaya ako sa kaya. Oto, no? Diba? Wala naman yung diba? Ano? Adventure is wala na po yung pagpapachar. Dahil kung ano na. Uy, lumurun! Diba kaya? Sabi, huwag ka na, Jake! Kaya man? Pero huwag ba kung baka, Jake? Ulit niya, ulit na sabi. Pasin ka na, Jake! Ulit na. Ulit na, tapos ka. Okay, Nene?
Gamot naman daw. At naman sa to.
galing sa ginamit na daw sa ano? Ang tingin ko sana. Ha? Ano yan? Ano nagkwento yun na? Exam, pag ginagawa nila. Yung certificate, pinapakamitin nila sa natin. Kunti, bibig ko pa siya nung ano. Kunti. Makuha na yung kunti. Sabi naman sa ano. Balik ako na sa'yo. Sabihin mo na. Uy, buka mo nag-off yun. Nakita mo nag-off yun. Ako pa ako sa naman. Ako spell ka. Ako pita ko kasi panji. Uy.
15 minimum kayo. Avoid. 15 minutes.
Oh, yes. Ha? Ah,
Damela pangalan May. Bebe. Iba mo.
Pero ako, hindi ka may lilingan na baby mo may gusto na. Gusto baby. Baby, ay baka magbayad to baby, bakit alin? Ang dapat sa noon, Dahil manigot ikaw kulay. Eh, paano kaya kayo yung aray. pizza sa review? Ganyan, babe. Ito, Ito, ikan tumalan, itong bunyi. from ano? Ikaw na, babe. Ikaw na. Yan, itong bunyi. Ina-approve. Ina, Grabe mo. 123. Nasaan ako? Ina, Araw. Ito na. Kuplan, kuplan. Okay. Lima ng lang. Ito, ganun ka. Ay, Ito sa likod mo. May sniper. Yan dyan sa may mga taguan. ay ko na, libog na. Diyan ka ako, David. Hindi ako. Okay. Uy! Ang bigan gawa! Bubo! Ah, Ay, naka-GG gun. Dolomi. butan na butas. HP ka ba ano? So, yung, Apa? lahat na di ba kami, may sniper o nang IT yung daw ito. Gusto din na replay. Pagkago ka na ba eh? Wala ka na ako dyan, may ikaw nang tuso. May sniperan! Private ako, guard. Nasa iya ako. Ay, God. Guard. Guard. Huwag pa lang, may nakabar. Pala.
Chichika naman ako. So! Nagdadal, kapalit ako. Yung kwentong buong ito. Yung nakabarit na. Kailan na? Uy, ay! Talikod doon, talikod! Araw, nakalis doon. Nagod ako, nagunan! Nagod ako, nagunan! Oo, bakit nailing na tayo? Yoy, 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 yoy. Ay, Yan, yan. Harap magchika doon. Lig na dyan naman. Yun, say. Yan siya mo plan. Ano plan? Ayan. parang pugyo. Kapag yan, yan. Uy! Na? Dalo ko tayo ng dongin eh. Harap magchika. Parang mo siya lahat. Matapos naman lang. Normal lang. Yan na doon. Yan na. Otra ang buhay. Kaya yung kung ano. May doon ka. Ha? Marinda na ako. Ganito. Video. Right. Okay. Leo at group. Anong pangalan mo? Ay, ex-friend pala. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ano yan? Master. Sa tunay.
J O Z L D Y K Y K Y Sir, ano ka? oh, ako dyan, digdig ko. Friend request. Ano? Nababaho niyo. Wala mo ng friend request. Sabay na sa nalang kita. Hindi na, mabilang ko. Lahat, di mo na sa ano. Mag-rock match ka. Lahat. Pero, Pero, uyaw na ko, kalabot mo si Meg. sa kalawang ko nga ako. Kalaban na ka, o yan ako. Pero digdi lalaki lang ha. Lalaki digdi niya po ba? Iyo. Woo! Ano ba na mga PC? Isu di ko pa ito. Eh, putik ako dito. Ako sa ako. Ako sa ako. Matisok ako. Yan ang lamang ka. Pangaloy. Yan ang. Anyway. Uy, upo. Gusto mo di ba yun? Uy, nakatingay na. Sunin sa lang nasa beat. Nagadan mo? Okay. Ha? Bakit bumukha na ito? Oh, pangayo. Nagdala ko mga Eh, magbat kakagad ako pang bubo. Saan mo na? Gusto na na.
Leandro, kuya. Kasi ka ni ate. Wala, truck ka dun eh. Ha? Ay, si Wei. Ay, siya mga kids. Ate, alat ka. Wala, isa ko sa kapit ko. Wala, may mga tachit daw. Kaya, itakapot mo lang naman. Wala nang yung tao. Wala daw. Wala ni tama na si kuya. Wala ka pa. Ayan. Masayin kini. Parang mas bakla. Oo. Bakit mo? Oo ka. Ito. Yan ako na. Ha? Magkalaban daw. Pwede yan. Oo, pares. Nagsabay mo na lang kami. Oh. Dati, Sa tirgo. kung sa ter talaga, Ang ayun, di ba yung mga ito? Di sana kung iba ba din. sabay tayo, Lord. Lord, Ay, okay? ay. Yan, bukod daw, karaban. Di ko karamulo, kumangga ka mo. Dahil ko lang talaga, talaga rin sa kalaban. Mabot ba? Sa prank boy. So, tuwa-tuwa, umaasa ka lang ba? Aso, aso. Ay, grabe mo, ha? Galingan, ay, na. Yan, sa beat sa A. Sa A. Mapugsan ka.
na ba? Yarap ko ba? Parang hirap siya na ng Ako baga. Take off ka, turn out. Saka ka naman na ata, tol. Wala na lang doon sa ako. Yan dyan. Boom! Siya nga. Boom! Yan sa likod mo na. Kadang ka. Tignan mo, may body. Nung sabi ko sa iyo, sa likod. Ito ba? Ako anak ko, board. Sige. Yan, nasa ka ba? Uy, duwa. Nabis. Tulog ka mo. Alam naman sa na yung tala. Nine. Oh, ang ganda. Nine. Pag-apil mo. Low spin, ha? Ang nakakitay ko. Kung pinapil siya nakagano. Ibagga. Ano, tol? May Ano, pinansa kaya ko. ano, tol? Ano, tol? Ano, tol? Piso, yak. Ano? Yak, tao. Kaya din do. Piso na, masana buhay ko. Okay. Salamat. Salamat. Taro, dua. Taro. Siya may number sa kuya. Ha? Iura. Ano? Ura, unjaro na. Ura, unjaro. Wapira mo siya na sige. Kasi ko pinangan. Hindi ko nga na kanin eh. Yan yung mga Jadex. Yeah, idol. Visitor. Maybe. Sabi. Ay, wala mo din si... Nabot dating pistola. Buha.
May monitor. Likod mo na eh. Ubo bagang bubo ka. Mga Mga good yun. ka na, ito ako ng VIP. Balir pa na ano ko naka-apil ko. Butik na bilig pa. Ito siya, dito na siya. Nagali. Isali, Kaya mga pala na dyan rin. wala lang. Nagkampang ka lang. Bago-bago na ka, Isali, nagtarap. Ay, nagkapod ba ka? Di tayo? Hindi. Ngunit ang lakas ka ng nila ko niya. Sinabihan ko. Panagawa ka na araw, pati hindi ko kulabukog na ng mga Nagduman. Hindi mo, hindi. Nagduman na kayo. Yan, Tapos nagduman. May masa out pa lagi. Nawa nga lang kayo. ipagaling mo ba ba? Ba't tiganap niya ito? Si Sandy. Ipagaling mo. Ano siya ba? Pinapot pa ko sa ako. Yung posible na yan. Magdirulo pinahanap. Tapos kanya pala. Zero ng kalaban no. Ay, rin naman eh. Lahat zero ng kalaban na. Tapos pagkabot ba ka? Hayop ka. Ang pala speaker, para nagkapang alaudahan. Iba lang sa biro. Sabi, umay ka ng hayop ka. Hindi ka na mahal nila mga hayop ka. Pero pagkatawag mo ba? Mga na makapal. Pagkabaho, sabi mo rin, isip mo dyan eh. Sabi ka ka nag-usip ko yung pili mo. Sabi ko, hindi mo kasi mo talaga ito. Baka na buong sabi mo. Puta, zero ang talaga kalaban. 6-0. Natabi, para kahit start na tayo. Buko eh, Edad. Nun. Pero yun din eh. Baby City ah. Oo. Pina. Ako yung damo.
Mabuti. Makatagal yung light. Ayan naman. Ano to, nanggana si Kuya? Rest daw. Ano ito, pulo Ito data. nakatingin. Bullshit, bawas. May bawas sa'yo. Ayun ba? Parang tutunjuk.
mo. Saya na pe. Iyo. Ayaw po man. Trilyon. Love you. Sayo kapi, sukat mga sila. Hindi mo na pala yung Ubus na kaya kay dahil ko lang. puloy ko mo. Nakatalo lang yung ganyan na ko lang. Gato na yun. Nakakabal eh. Para mo kitchan. Pasensya. 3. Sarong jam.
Bibi. Bibi. Okay. Tawagin mo. Ate. Ano na? Okay. May papatingin ako sa kanila. Ha? May papatingin ako sa kanila. Papatingin lang tayo mo. Ano ang ano penny? Ano ang password yan? Okay, sawan. Kukunin ko yung ano, account sa Globe. Yan, yan. Kailangan ko nga i-list ko yung password niya. Ako daw yung tunay ng ako. Kaya ko lang. Nilagyan ko sa bibig. Dahil, dahil na rin. Ano ba ito? Ano dahil naman? Ilan mo na to recover? Nilagyan ko sa bibig. Ano yung padala na? Masarap kita, babe. Ah! Masarap kita. Kaya yung mga adik. Ay, ito Bibi, nagpadala ulit Bibi. Okay. Nagpadala ulit. Cellphone mo, madiring ka naman sa
Open. Award. Remove the walls. Huh? Open. Oh, so give me a sila, ano, nagturan. Pero, nagturan. Diyan, oh. Diyan, oh. Nice one, Joe.
Look, ayan. Ayun, yan, sa daw. Ako, nangagi ko. Hindi ko mga ni. Iyon label. Wait, Hit! Ano kasi? Yan.
daw sumalag ko. Oh, ba? Di ko lang ganun mo. Hindi na kain naman. Ano ba na yan? Wala. Walang tato. Go. Bawa. Walang tanggal. Yes, well. Hello? Uy, sino? Uy, patuwag. Tao.
Shit. Marunong na ako. Ano yan? Ano ba din? Wala. Wala. Hindi pa. Wish ko po ah. Hindi ako sa tao. Yeah, I think it's a lot of fun. All right, so that's functional for you. So now we will look at conflict theory. Conflict theories are particularly critical of subtractivation. They believe that subtractivation will particularly critical of subtractivation. They believe that subtractivation so I give the analogy that yeah, out there the dictionary where it's 14 and stuff like how prepared they are and who wants to repeat and everyone else will one so it wants to repeat one so conflict theory one alpha like the calculus class and everyone else will report your lower class. So conflict theory started as reputation and it involved so that means it's a more foundation they say they don't want to change place at all. Okay? So the dominant group is a practice class.
Tuwang ka. Tapos, sorry na eh. Ano na to? Sources of power to block models in the world and that uses campaign rations. SI plus symbolic fractions is a theory that uses campaign rations for individuals. SI plus symbolic fractions is a theory that uses Wala na siya. campaign rations. Society has Or, so I use analogy of society as theater. But that uses campaign rations for individuals.
Ito dadain. Ito ba ang minunod mo? Bako. Sabi, ina ito. Piso. Piso. Dahil piso. Walo. Inaw ito. Wala na sa kantong. Sakit. Ano nila? Kapit. Mukha ba? Ulit. Ayan, ayan. Ano ito? So I was an allergy. Palitin eh. Ano? Ito, mapapalit. Mapapalit na. Tawag namin. Ayun. Popcorn ko. Popcorn ko. Harap ka na. Walang pagkaon. Saan yan? Hindi man lang hindi ka ano ang dito. Sige. But, dapat ito man. Yeah. Bawal. May nalaw. Bawal.
Tapos ano yan? Nakuha na. Ano yan? Lipat ka na? Wala. Ba? Utang. Out na dikit sa number ko. Oh, si Jinky! Dati, wala ka din. Wala. Parang samsung ano, si Bumboy. Makaya ako si Bumboy. Nagkaroon si Paya, ang piat kita. Pero patamo din. Wala ko ni Kontor doon ako. Wala ko ni takot sa mata ni Bumboy. Mahal lang ang mamut at laro na laro ni Papa niya. Bakit kita laro? Sa'yo. Nakulo ng tindahan. Sabi na ko kan mo, hindi ko lang manukot yun. Sa tao, igwa. Sa loob, sa loob. Nilog. Nawali na, puro drugs na kaya loob ng pali. Puro drugs na talaktuhan pa. Iwa ng huge ko. Ay, tama din akong ano, account. Account. Yung ako, wala man siya. Okay na ako din yung tinulog. Natupin ang umalaw mo mula ng upat. Ako, ay sumpinig ito ni. Wow, may voice ka.
Mars was a term Ako po si ano, WHO. common as well as authoritarian socialism. Wala ko, WHO. WHO. Tapos ito. Ayan. Boy, nalagitan sa dugo, nakatulog. Bakit? Ka? Mga ayos ko, sipo kada kayo mga kita ado. Masak ng buo. At yun niya kita-kita na. Ima mo. So, day. Yung nakadalaban nga niya ako. Gilimel. Iya. Cactus bundok. While the proletariat are Daw itaklo mo, di ko man ako. Ano yan? Pens. Yan. unlike Marx, he portrayed the person as a multidimensional label rather than a hierarchy of clearly defined minds. Yan, abot ka dyan. Hindi ko dapat yan. Nabulog ako nga. Hindi ako magdada dito. Adi po, ayun DJ. Bawang daw, sumama ninda. Uy. Nadagin na si Junjun. Naghahagat po nga niya kay Nice Junjun. one. Tawad na naman siya si ano. Ang pagpasakan, pupit. Oh, hindi pa yan. Pupit ko na din. Pupit. Uy, dito boy. Dahil maka mo. Oh, putang lalit. Parang hindi nagkatawa na natin. Alam ko nakawat, pero di ako sa tao. Yo. Siguro pag maabot sila ka na iba. Uy, pag na. Mahal pa ka na. Mahal pa na Mahal pa mahal pa na ito. Hindi mo lang makmaano. Uy. Sabi, may mayroon no. Ikaw parang gaita ka. Oh Sabi shit. yung video, di mo ko natarang baloo. Uy, uy. Hindi mo parang gaita ka. Maraming virus na. Buwan. Sige, nag ano. Kuya, mulay ko. Kurapak mo. Gulo nga yung root. Daw, ano pa, daw, aki, pa, daw. Naglalag ba ni si ano? I don't. Si, ano ko dati? Sabak na, di ka. Buwan na. Tulong kita ka lang ng ganda ng buwan. Ay, manaling ng live. Sabihin ako niyan. Weh!
John! John, dinagit ang John, dinagit John! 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 John, dinagit ang kanan mo ba, John? Ay, John! Siganap ka ni Sally! Lemon? Oh! Ano na mo? Oh, pati ako nang muda. Pangdo ang pagsap na Pati ako nang muda. Hinot ako ni Dabo. Punta ka naman. Hindi mo kayo ako nagtamarang. Hindi, punta ka dyan. Alam ka. Hilingan nga ne. Ito naka-live. Hindi mo ito naka-live. Or may tungkol. Ay, kapagka eh. Alam nyo na ay dito sa mundo. Papagsap na kaya. Uy! Maharap niya. Uno. Sige, ano ba? Hindi na consider ka? Ano, tayo gusto ko na ka. Hindi mo nakano. Let's go. Hindi mo sa Facebook ko. Kailangan ko yung TV. Ha? Naka-live. Nakalive ako duman. Hindi na ako, nakalive ako. Uy, makakas kita ako. My God, di pa baka ko nang iligtas. My God, my God. O baka nung nagsasabay ka. Ang nasawa, Pwede, kasi mapala makawatang. Naku, nakumakata, nakikita ko din talaga. After the Lakot ko. Babakal na lang sa expose. Teka na, okay. Maakos na siya. Abang, punta ka na, binata ko pa ako. Nakulit like, iyang bagang ano, inabuong ka, nagbigas sa kuya, at di pa pinagbigas. Okay, papa mo, kalbo. Pinakit ko patungan, kiri ko papa mo. Patungan, nagpapato lang papa mo kayo mga. Pato. Pato, bagang patulan, patulan. Patupan, patutawan. Pero, sorry, don't leave me. I want you. Uy, may kasing kita diamond ka. May pamiladala, may nabakan ko. May lanang pulang-pulit kami, pero ka na pulang-pulit. Pero wali. Pero wali. Ay, kang babae. Ay na lang ang visit na ang ang malmo sa bulan. Nice one. Malmo ang kalmo sa bulan. Nadako, papa ko, nadako, papa ko. Hey!
Binigay na niya. Ini sa sila. What? Okay lang. Pagod lang. Ano? Baby, oh. Papansin nyo, bigat baga ay iya sa TikTok niya si James. Iya sa TikTok niya si Bago. Inis ka. Bullshit ito. Pero pag kalaban ng shit yan. Ay, yan mong ginamit ko. You're my future. Hello. Ano yung future? No, ano mo sa Facebook, ay sabi Ramon mo way. Tapos ano mo? Sa YouTube, ay sabi ayan, may I know my dream girl. I know you are my dream girl. Ay, G. Babalikin natin yun. Babalikin natin. Wait lang. Sabi mo. Babalikin natin. Ito lang. Hey! Wala nung di. Apa ba? What? Ano yung this one? Bueno, voy a social media. Facebook, pwede ang Facebook ang social media. Tapos siya kaya kung ano sa Facebook. Kung may Facebook ka. May Facebook ka daan. Hindi, ang why? Ayan, why? Sarap ng why. Wala ka ba suka? Ayun, Oy! Suka ng kapasin ay kakado mo ito ay yun.
Bide man dito ko gana. Rose, kamu na mo kay tulong sa mo nito. Facebook, para po ganyan yung gana. Ano yung mga sarap mo? Kung biscuit, real yun eh. Nagsisilos. Ipatraman mo kayang baby. And book, tara mo. Mabalas ako dyan. Hindi mo mabalik ako. I'm coming back to my bedroom. Gawin, the first book. Nine. Thank you. And then, gusto ko rin yan. Sabi ako malamig na kasi. Tapos po, di ko alam. Tunggunta ka. Bada ko mo pa. Pagod ako mag-go. Dakot nun. Ako malig ako. Bati matanay niya po si Raven. Bata, ulo pa naman ang pao. Wabalik ako dumabog. Yun, hindi ito tulungan. And then ito. Gawa na ito. Ano ba ga? Kasi, pero yun ang balik ako template system. Nag-control lang ko. Nag-double check kaya sa may ano. Sabi ito sa may ano movie. Ako naman yun sa photo. Yung video sa what do you feel? Oh, that's waiting for the boy. Stop it ka na. Ulag! Guya, bata pa ako, cool. Hello! Sige na naman ano. Noni! Looking sa baby ko. For real. Stop ka ba? Yan na! Hindi na pa ng katulira doon. Ako na yan. Ano? Babae yan na doon. O lalaki. Yan na doon ano.
Lagi ko ay ako, utos ako pang mabalik ng aray. Tawag mo, are you girl or boy? You are girl or boy? Hindi yun. Paano mo ito? Sila sa buhay ito. Why? Why? Ano are up there here? Kulitin natin. Because you're my crush. Laura! Ulong! Day ka na lang magpapalinday ka na may i-block ka na. I-block ka na. I-block ka na kayo ito. Alam ka na time na kung yan na nga niyo. Kaya mo pa? Kaya mo. Hindi ka. Kaya mo. Wala mong paglahan. Palit ka na. Tapos pag-ubak mo ay mag-ano ka. O kasi, dito mo sa akin. Then, pag ginarang ka mo, lang ano mo, it's me. Biniblock ka na ako. Ay, so. Ayan, namamadyan sa radio. Ako nga, nagpapitan ko. Nagpapitan ka, ay. Kita mo, hindi ka naman sa buwan. Hindi naman ako kasama. Pati na mo magagawa. Uy! Paano? Bakal na lang. Uy! Sige, bagus lang. Okay. Iba ko
Probinsya 1. Probinsya na bata ko dala. Kaya nga pag itatanong pictures ako, wala. Natapos na lang ang pinicture ako sa table. Ako rin ko na. 70 ka sa ano? Sa dumon. Magsa ka 70. Ano man, natakot sa dumon kapag yun sa ano? Sa dumon. 70 ka eh. Mga 80. Oh, cheater! Open sa to. Okay ka na, Lo? Araw. Kaya nyo na naman. Mag-tip kami, tapos magbalik ka. Basta na po mga ito, nakikita ko kayo sa ano. Wala lang kung nakapit. Mag-tip ka tapos mag-discuss ka bilang ako na muna ako, Roy. Balik ako na ako. Ay, wala ako. May tapos ka ba? Kaya naman ako. Hindi magbalik yan. May pagbalik na makulong mo. Ako nga pagbalik mo mag-tila. May magbalik mo. Sige kaya focus pa sa kalog. Asay na yung kasama ko nag-agi di ako na gustuhan. Ano may nasanay na kaya magtutulog tapos mag pinapinsutan na nga na pag maarap ko nag-isip ako. Hindi na ako tanay mo. Parehas kita mail. Pag minapas-click mail. Yung go sa ano. Inspired yung. Nagsanay ka nag-gira sa vlog. Masanay na kaya ako nag-tukyo. Masanay na kami sa ulat. Marunong na ako ay human. Ako pag minsan minarog lang sa akong maski dahil baganda. Yung nga, sige akong view. Ikaw, sige, dress it. Dress it bagay. Dress it bago. Butas. Ano ang dito? Ano ang dito? Ako ang dashboard. Hindi? Ay, ito ay yun ang hindi ko. Dapat din. Iya.
na kabilo na magkawa. Iba naman ang ito. Oo, nag-activate ka na tulo. Ha? Nag-activate ko yun sa parang babad ako yun. Gusto mo pag iparabansagan, minagigilila nila na yun. Ano? Iparabansagan, utas, bakit? Hindi ko man iparagan yun ng marami. Kayo dapat, kasi alin dyan. Hindi mo ano yun o. Hindi mo ba yun? Kasi bago pagbasa ko kayo, naggaling gusto ko sa galing ko ikaw, galing ko. Just kita kang saan. Lapis na doon, ano yung nakatagbo? Kaya, nagsinastop yung ano, yung friend niya. Parang wala akong diabetes, baby. Nagsirilos. Kanina ko daw kung pira ang edad ko. Sabi ko ito nga rin. Kahit kung ano, magkakapit ang rice. Wala akong baby ko. Parang tertamuan. Chiti ang bar. Hindi ko na ko pala dati. Ako yung mga lalaki na dito sa iyo. Diba ako niya hindi nila kasulat ko pa baby. Baby, where are you baby? Why baby? Sabi nito kang ano, ang player ito ni Melo. Naramdaman ko sa may name ako naman yung third class. Ikulit daw ako sa mga no. Kanta daw. Ikulit daw ako. Ano? Uy, tigaganan lang pala sa inyo. Bakit daw ako mag-chicken? Dawan pa na. Ay, mo. Ang mo. Kumaniwala, hindi ako magkaroon ng kaya. Sabi ako imun. Agadanong mo ito nakaputay. Baka nakawan si Rin. Isang ko ini. Hindi, nai. Kontik daw sa misal. Nandun. Pagdang may urot, para magkanta. Nangarap ka, mag-stop na. Siguro may tulad talaga oral. Ako, nakapag-iwan. Ako, sunod na lang sabi ko. Ay, si ano, ako, makipag-gumi. Ay, si kami dito ko, Tigwara kanta, hindi ko siya ano, mga... Yan, namasutugin yung manda. Ha? Tutugin yung manda. Yan, kasi ba? Kaya ko yan, makaulo ko, nakakunan ko ng tao, makamig ka na nervo. Sabi ni Kulo, nakita po ko sa inyo ng Duterte, ilog lang ko, nagpudok sa dito. Sabi ni Kulo, ito naman si Kulo, makaulo ko ng pagbigan. Bayu. Ay matulaga ito pag nadawin doon yung mabalik sa iyo. Ha? Nadawin din ay madawin. Pag di mo na gumagalaga niya, maliyaw mo sa ako. Okay. Pira ka doon po sa kayo to. Ay kung ba makal. Mura ko na ba? Baliw. Kapag disibig ko pa na kung tatawa na kung ikaw manina sa iyo, makalimit baliw. Pinuhod. Ano na sila rin. Ate, kailangan na. Hindi na ako. Buti kayo dapat. Sila pa sa ko. Alam mo inyo. Ate, dito.
Ay, buhay ako. Yan tayo ang tignan. Ay, kubilang ka na. So! Will! Will. They kaya yung black. So, ano, they got no aim, you know. Tapos naglayo. Sino pa kaya kung makalan nito? Kapapasa ko ka. Seven? Seven. Ba't rin naman siya naman? Dua bulan. Ako man eh. Dua bulan. Ready ko na. Ha? Stay po. Kapira ka? Kapira ka? Ha? Kapira ka? Pero pag dako yung dinay ko, daw, yan ang Saan pa man sa baby? Uy, tumay ko ulit. Ibig na. Hindi ako nagdakawan to. Handbag. Wala, may please lang po ako. Dati may gimmick ko ako. Kaya, yan ako sa para talaga na tupin. Tapos yung sarang din payat na yung sarang body mail, yung sarang song. May sarang ka bang print natin karang ako bumili na ni mail. Siya man lang. Ano, para ba? Tanga yun itong COVID para nakasala ko to. Inisto ko. Nagbanduwa ko lang. Sabi na ko. Ilan ka kumakain? Bo, ilan taon niya kumakain? Bo, niya. Idiot yan alam ko. Ano, kisikim lang. Pagkabos na, igo dito. Ano kan aday matabo? Ano sige yung naglalayo ba di ba? Piyurain na ako. Ayaw kong ginarayakin ko sa ima nito. Sige, mas itutong ka pa dyan. Ayaw kong ginarayakin ko. Kailangan ko pa nito na nagtito. Kaya kumipay na dito. Ako na ano. Hindi mo pag... Gusto na akong wisman. Gusto bang gusto? Oo. Hindi mo pagdatan mo itong lalaking gusto. Nataba ka dito ng ano dito to. Ako na pala doon si pag-bakit sabi ko kasi bagulo para pinagdak sa ko yung isip para picture tawaran lang si ano cellphone ano kay police isa lang bakal ano advice magpupay yung lang sila ng tao kasi siya na lang tao natakarang na isa yung mobile mo yan alam ko nagulit ko naman
Ako na po si sa tika tarang lima papasisi. Tidak ako da kanina kasi. Siya po nung anak ako duman kita. Para sa ko duman nila ng pulis. Pulis sa ano? Ano pinigyan mo ni Brad? Tapos hindi ka lang kapag-aral. Doktor, tapos makakawag ka ba ganito? Iyo-iyo ko pa nung kailangan. Kapag makawag ka, iyo-iyo mo. Siyempre, tingnan na yung pa. Sigaro na ka man yan eh. Nagsasalita na mo? Yung nagsasanay na para mas kinagpupunte lang yun. Ay, ito. Madin. House native. Harap ka sa dito. Where's my drink? Galing mo ba? Galing mo sa drawing ko? Lira. I work for hours. Para sa ura. Lira, lira, Lemon is drawing ko. Will you accept? Putang sana mag-ano sa bad business. You know, na P90. Yeah. Hirap man binuli. Bayo na tayo. Nabubuhan ka pa. Pero para ako magkakaan. Ah! Disiron mo. Sid. Ito ni Zero. Disiron mo. Nag-nine. Bakit mo na ko to? Dahil nagpapahiling. Taki 16 ako lang. Yan na siya ulit. Mga tundi-tundi na. Baka Sir. naman na. Makalit yun. Ay, siya ko. Naman makalit yun. Natural lang siya. Nandun! Ako siya. Ako siya. Nakapuraw siya nito. Parang Kelsey. Tumarog yan. Puro- Naura na siya. Wala ba yung kita mo eh? Ha? Wala, tulungan na lang. Nabawasan pa may display. Sure, yun. Parang nito. Ay, lang ata na ka. Tulungan mo si Luman. Luman, tulungan ka. Ang doble. Ano kami? Aga ka mo ba? Kaya mo kami ko? Ang ating kamugay? 41K na. Shit, ganito no. Pero pagkawater na mo lang. Huli, ano? Huli ka dyan? Kami.
gada. Ang sabi niya, Hindi ako natigbak pa. matitigbak na. Shoot, parang iya, solid shotgun. Malo din ka. Dahil parang iya, solid shotgun. Oo, taro, dua, ulo. Ito sa places. Kiling. Bilin ka na. Anak nakahuli siya ganito. Tapos lang ata ito. Jadi mana magiging Tapos na po. Okay na. Ilan na? wala din Kiling na nga niya. Anong klase? Balik na life mo tendo. Balik pala siya. Mga pala si ano, Roy. Malayad ka, baka ko nga kalim ka ka. Yan, like that. Doon, nakuha ka ako. Nagpapalik ko sa akin din. Ano mo, kapit. Sigurado ko na, sabi ko din, diba? Isa na yun, punta ko lang sa Ibay na yun, oo. Yan. Ito, kabut ko din marapir. Wala, dali yung gagawin. Stop na Jawa ka dito. Wala ka naman, wala na kayo doon. Wala na ibablog yun. Wala pa dito. Kami daw. Dali daw. Mabatag mo. Hindi naman kasi bilhin na rin. Tara, si Pulino, si Pring kay Buko ka? Dengan indang nga, or gusto ko, Hindi ba? Tigparang ko lang medyo sinaw. Ito naman si Kana sa office. Kasi meron sa kanila si Kuya na nagbuba yung Ano pangalan? Supreme ko? Kuya niya, kuya niya. Kuya ni... Iba po, ito pa nga Punta ko man siya, no? wala po Dati, natin focus. Hindi ko may estado. Paano kayo ka? Dayon, Karay. Ano ba sa ko? Umakin niya, tunggu ko lang. Yung alam ko ito tanga. Alam ko to ko.
Baka dito ka luma pala ko kung di pa rin ito. Naiiba pa. Ayun pala, kung pala na sa binibili ng pide, yun tayo yung... Wala ko nilang kao. Wala ko lang nalawan. Ha? Ganun mo laos mo. Ayo, bumutuloy. Daw ating sige ate. Ate. Ating net, tubak mo na karibuli na. Pinalingan ko kahit ang mga ba? Eh, may pakala. Naisip na ako dito sa number 1, mabaga ako sa mga ano, di ba, pero so ano ko, kung gusto kang kung, sorry, bakit? Alam mo na, magkakaroon ng babae.
Kami lang kawan ka sa dyan. Grabe na siya nag-isra ako. Sabag-sabag ka nag-isra siya. Wala, ano sa ibig siya na dyan? Ano to, ay ba ikit? Magtupo ka sa mga. Wala, iba, iba. Bago pa nito, Ikaroon ko. Mas kaso. Berkat ka mo buwang. paano ba dito? Mas ko kasi. May sure siya, may tagatulong ko. So, nagawa na ako, nangyamalaw na ako mga. Buwan na. May nagulog sa bahay. Nawala ako. Ay. Ano mo, ako yung mo naglao. Main-main na rin doon. Hindi ako patuloy ako. So, cheater. Pag ako cheater, Sabay ni sa lista ako, PMSG. May ubig. Sabay ni sa lista ako, imbis binubo. na makakit. Ito ko lang ako binubo. Patakas ko. Kaya. Yawa ka na daw. Ito daw. Ito daw. Swimming crab. Sabay sa lista ako, ano, PMSG. May ubig. Sabay sa lista ako, binubo. Hindi naman o, upgrade. Ayaw mo sa taas. Ako saya, pero upgrade. Pero, di ba ayaw? Yung ka, nasa buhok. Eman, teka pa anak niya. Pero kung wala mo, Dalawa. sinuhan tapos na dalag pa, Ay, dalawa. dapat din hindi panigurado. Abog sa Suko yung alam mo. Nakapolis siya, nakapolis siya. Yung patuloy mo na nakakagat. Oh, yun nga ni O. Yun. Hindi niya pag-ano. Hindi niya pag-ano. Alam ko sa naman ang Alam mo ba, mag-ibang song, ano mo siya ako sa number 1 0 ka. Ilan ako, panilang mo na ako. Baka mapinag na. Naabot ko ba ang libre? Harap ko. Marami na rin yun. Isuwag mo para maklawag. Marami na siya. Bakit? Then, pamaba. Sabo po kayang kalaban. Ano, hindi pa na ikuisok po. Parang kapilaw. Siya may siya Ha? Kita ano yun para kawa. Ano mararang-arang po nga wala. Internet. Mga parang budget ka na to. Hindi na nakuha. Ano na makapalo? Sina ako na. Ano ni ka? Lemon, ano sa ni? Okay. Right. Pamapabalay. Sige na. Eh, panibay ito parang nali ako, kaya mapagisin ako para masobrahan, kaya nabayagan na. Ay, pwede mo na hindi sa baba. Nag-isip ako daw. Sabi nagbadig, yaks! Aroy. Pero nakas, tinigit na ako. Roy. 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 Ay, kalmasan na ako. Ay, Makasi ka sa may bistro. ay. Ay, bad, kinakadang hindi sa nabsi. Klase ka, no?
Ilang nga. Ano naman ko? Karabay, tamo. Ilang nakalabutan ka. Ano ka nag-klase ka ng ano? Ha? Mura noon. Ilang mo klase. Ginawa siya talaga ko kahit ito naman. Para basketball lang ito. Ay, wala ako klase dito. Mura, mura ka talaga ko tumahan para kung garaw. Hindi man ako Ulit kalit ka lang. para may gipon kita Roy. Kanya, isinig na. Sinend ko kasi madam na yun. Kasi ako ulit may panagkalas. Tapos na ako ito. Ano, nakagibo ba ka naman? Ano sinitin? Sige, kung hindi sa kusukan siya, migira ka. Ano ba naman ako? Ikaw ka migira. Kasi kanita rin, hindi ko klase. Ikaw ron baga ako ni Jira sa anong bagay ka lang. Ilo. Gawas night, baga sabi na baka sa ising baga purustan baga ng dinterin ko na libo ko. Sa ano sabi ba't kaya nga mapustan ako nga kaya ako dito din sa Jira. So kung pasunod ko baga si ano si Roel baga siya sir. Ay, neto, ano pala, nagkino, o ano pala, negative pala, sabi ko, may no. Nataran na ni Roel May, sabi ko, iba ko negative, sabi ko, Pag Monday, meron ako nag-argue, ano ba, kaya ka mga, kaya si Mio, pero may kaya nagkaroon ko siya naman, sa kasi, Butulat so ano baka sino mo baga sa iyo tong baga. So ano so nagsiyaw mo ba sa iyo tong baga subok ko baga. Para na nag-look sa ako naman sa mga to kawata para lang palak na baga. So at dobi ko na nga sila fail di ko ngayon nakabakal ka ang so para ko wa. So yung mga ito pag lang ako madali bubu, Mati pa mapsut talaga ang Tala. Hindi mo talaga siya ang alam sa laro kung may ikaw ka lang sa bago, kapat na lang, no? Heroy, pag mapicture to, Heroy, Arcano, Burger, Shitito, pag mapicture, bagarog kayo nung nga, talagang bigti, ilapin pa. Kasi na, sabi ka nga, then yun naman yung resolution nila, then ang dali mapapito, pabitan mo gira na yun ay. Ulo. Wala, nag-iyak. Masarap pala kung gusto ini nag-iyak nga. Iyo, pakala ko kung ito. Busit yung nga, pwede yung nga, sa misano. Maglangay na taho. Talaga, tayo. Tapos kung gusto mo lang iiyin. Kasi Kasi malagay ko masarap sa nagsisi. wala ano masuot. May hagyan na ba duman sa kababa? Baga, bako duman sa hook baga, duman pa sa iyo sa baga, sa pado man sa may tuloy-tuloy, baga, mo may, yung sa to, may tanan mo. Gumalangat naman sa second floor, baga kayo to, umidihin, sumal. Para pag magdarang Ay, makayaw niyo, baga to, sa jump, bababa. Simple ko dyan, parang sa baba, baga na dyan. Kaya mo, tikahi, ano, baga, gusto ko naman, sa ako. Natarap ka sa may kilit, baga po, ano baga may ko pa ako. Bulak na ako nga yun. Tapos sabi ko itong babae din, may guro nga. sabi, ano dapat isang tama, pero hindi siya tama. Hindi properly. Itong babae. Kaya nga, busy na nga. Ay, hindi ko bago po dahil ka talaga. Ako na mabilis ko na talaga po sa sisi, nag-iiyin na. Ako pala yun, talagang pangan kami talaga kahit na nga yun. Pabulong sa gawin. Bakit, ano ko may pagdurman. Straight pa ka nga dad, dumubos. Ano rin, tigsak na ba ka na yun? Talagang tupot pa nga kaya. Next, ano ko nagagawin hapon ko nang nagsasabi ng bilang ano yung ka dyan? Yung baka niya sa
Turan na lang. Pero kasi, 20 nga niyo. Kung 20 mo. Oo, tapos ikaw rin yan. Bawas. Bawas ka na suway. Dire na yan. Yun o, so ano, kutsilyo, yun o, burago. Abangan ako. Burago. Yung may Kahit ang natin. Ito may sundakso. Let's patay ka. Pero respect kita
Dapat palitan mo wala na dapat yung makangin ako pa. Nilagay ko para magpili. Alam mo, hindi mo na gusto ko nga good yan yung account iyo. Pwede ba yung pag-open mo? Hindi ba, pag-open mo?
Ano, pinasa ko sa GC eh. Tapos comparing ko. Ano ko sa sarili ko dyan? Screenshot ko sa trick. Magkaroon mo sa puno niya. Tapos makikita natin yan. Compare ko. Magambag ng look ko na iba sa kanan. Edit. Ini nagbubula yan. Kaya pa.
Kasi may kasala. Tapas na. Nagpaaram sa. Nagpaaram sa. Uy! Mana na kaya no? Balik-balik. Bigat na. Ha? Kung ba yan? Kung ba yan na nakamadyan na ibang Nagpalamutan yung trabaho sa kapatid. Pero gumi. Kung dyan mag nakapagpagawi. Nagpupagawa ako. Bakit ba diba naman ko? Nakuha ko sa ano. Hindi naman nakapagod talaga. Baka lang. Sa'yo ako. Hindi sa'yo ah. Yan. Aran iba na sa Nadia sa Bibo. Ay, ano, ikaw pa pala na mga 50. Ano, sure ba na? Hindi yun. Kurang.
Maraming trabaho. Kasi ang mga
Sabihin mo yan. Sabihin mo. Ada siya kang bagay sa iyo. Wala na ako daw. Ano? Okay po. Ay, gitundo mo? Nye. Pwedeng taon? Mamaya patayin natin. Yan. Ano ka? Yan naman ito. Yan. Yan. Yan naman ito. Ano dito matagtag? Tapos
cellphone mo niya, dumaan. Maraming. Ano tayo ng kapito? Ay, dito, no?
po. Eh, mga, hindi siya nag-iro. Laro ko. Pero ako yan araw. Wala nitong gatpatsil, yung gilagad eh. Hindi lagat eh. So, ang malagli. Uy. Alam mo, Tin, ang kanto ko. Dahil, sa village. Sa village. Yelo. Okay ka lang. Yun. So, pala. Ano naman? Mura na ba ito? Bakit itong kalbulos din ako kaya? Kapila ako dyan. 20 tak na ito sa mga dismo sa labo. So, gilagadan. Ano ba dyan ito iPhone? Unit naman sa late. Dalan mo. Gilagadan ko daan mo. Hindi nagadahan na iPhone. 50 sa kuya. Gado ba? Pero naman, Tarayo pa na kumakinis. Sayo ko. Wala ko niyo pa sayo ko. Wala na kung lang ko sayo. Sayo ko. Sayo ko. Magpipulot kita. Kaya na sa rupiah nila. Wala na kuran na. Ano ba yan? Sino? Yun na, para makapagod.
Oh, 80. 156. Uy, ayot ang ulo. No. Bakit? Lako, lako. Ang wrong. Ano, 18? Ay, password. Oh, okay. Inat na. Inat na agad ako. Parang kulat sa nakita ng finger na. Inat na ako. Inat ka na. Nagkuha, sige. Ano na? Kahit babala ka. Then, issue. Ito dahil sa ano, na Sarap tonight. luwaluwain mo. Hindi ka mag-tissue po. Yun. Ang cute mo naman. Pwede ako pa ba dito? Ginagamit ko ba sa mga parang light? So, identify ba? Wow, yun na. Pare, now. Nabangon daw. Pare, na. Ayun, dinudulok sa iPhone. Wala ako binamadali. Kaya mo sa akin. Ay, natakuan, ano? Nagras ka na? Ano ba nila? Dapat yun. Ito po. Kaya na kayo nga. Live na. Uy, ang pati sa pagmamahal ko.
Tukso ka na tukso. Ang nga, ito yung swag na kalukso. Gapanan. No, paganda ko para laro ng kapay. Kaya pa niya maglaro. Pagsabihin na. I believe I can fly. Ah! It's like that. Ako dumaan. Sino ako dumaan? Wala na kayo. Ano isang pagdating? Ala ka. Where are you guys going, man? Kita na gamon ba doon kami? Ako siya mo. Iyan ang mga Ako di ako nagumay. Oh, Labo ka mo kaya. Well, okay. Alas 10 nakaka. Kain na din ko yung nalain tayo. Bakit ka ba? Oo, yung cellphone mo gamitin mo. Saka nagbabadin na. Ba't di mo ba kaya? Mabigan. Ba't di mo ba kaya?
Sa barangay, isa bang yun dito? Putak. Putak. Ano? Putak. Ano? Gago ka! Ano? Hindi na ba ang Ivan. Ito yan. Ivan. Here. Kasi ako nagkaan sa mga ano, siyempre, kaya Ang limot kita. Punta ba kita? Wala, retrato ng paper. Nag-live. Naka-paper ano? Una, happy ko lang. Susa ko yung ano yun sa mga tao. Hindi yan, natunay pa siya na ito. Ano ko? wala ka daw, sigurado Ha? from 20. Oo, 21. Ito na nanay. Bora na magkana ko. Pero nalugot na daw warap dapat eh. Wala ko ano. Putang ina. Di ko ba di ako speaker? Please give your up. May speaker mo ba? Sorot! Nainatan ako! Bago ka? Natayo ako. So, ayun. Baka na, please. Ano ba ka? Dito sa... Hindi. Kira? Hello? Hello? Nagkasolo? Nagkasolo sa buhay ko. Palitan eh. Pray ka na nga, Diyos sa kandilan mo. Oh, sulo. Wag na.
Ubong doon. Busit ka, Dodi. Hindi ka totoo na abong ito, abong doon ay para masik ko sa ako. Abong tulos doon. Abang na ikaarong kano. Abang na ikaarong kano. Ano ito sila? Ay, para ikaarong ko sa kano. Sabi na, dalat na ako mo. Nalugi ka ba ito? Kaya ano, hindi mo nga di pala. Namumula ka pag Para mo nga. labas ko po. Ayan. Wala, buta kaya. Kasi ko na nagsalisi, oh. Duman. Buta ka, pula-pula ka, no? Naghanap ako ng helmet. Shoo! Tama, nagkikita na ako. Abot na lang ang tuwa. Kaya, di ko kaya nga. Kahit mo ba? Gato ka? Gato ka rin? At lamang ka ang gato kayo. Gato ka? Hindi ko din natuwa. Gato ka? Nasaksak yan. Yan, nasaksak yan. Gato. Wala, susulo. Sabang so, ayo. Maabang pa kaya. Maabang tigtigo ko bitis mo. Oo, ang galing. Ay, so, ayo. Isa. Ay, ba't yung pansin? Ang nakarain ko na po. Ay. Bumo, bumo. So, dinagatan. Ay, pa. Oo, sa restaurant. Nagdan. Nakuha ni Sino ay narinig ko. Permanent Ayan, lang. guys. Karen, pino na. Ay, mana ka? Ba? Permanent talaga? Yan? I-fix mo niya. Posisyon. Baba mo na. Video ano? Ano? Ito, ang garap na mo. Alikutan mo talaan. Oo. Ayo. Bukan day drive na igo. Bukan nga day ko drive na igo. Minsan dito. Gala na ake. Pa. Ansyo, buta nga yo. Hello. Hello.
Hindi ka talaga ni mama mo. Ano yung pala yung umupo? Ah, Sure. Nain ko na. bago kang bata ka. Putang ina din talaga dinakalimutan. Lord! Ay, gago doon. Puri pa na ito. Putang ina. Ay, padalahin ko. Sunusin din ay. Gago pa. Yan na nga tarik ko. Choice na ka ba? Ayun ka, nasa tas yung palalakas ako ay. Ay, yun, sige. Uy, puta yung ano pa sa likod ko. Mo, sige. Basta yung sila ka mo dyan. Orchard yan, that's it. Wala akong posisyon ito, wala akong ganyan. Okay, ulit lang sa lako. Anong dalaga? Wala. Traffic wala. Wala nang nawasa. Kaya, gago ka pa. Nakusap sa akin dito si Gio. May trip. Hindi ko room 5. Lakas ka ba? Matibay pa ba? Wala pa. Kaya sinabi ko, ako'y bago na. Sofia. Sofia. Okay, may kamatuwa. Sakot na siya nabating bubukay niyo. Matuwat mabating lang niyo. Hindi ka magdinagagaran. Pag nalasan ka, magtagasip ka. Hindi naman siya nakapit mo sa buhay. Gago ah, nakapit mo. Hindi nag-iisip. Dito na sa live, dito pa ako. Wala. Gago. Ayun. May kapatalo. Kita ka. Okay. Kita ka.
Oh, you. Ako. Yeah. Okay ka na ito. Okay, okay. Bong, di ka na, Bong. Yan, sabi ka dyan. Ha? Sabi ka na, shooting ka, ito yung napang-shooting ka dyan. Mga mga terte, mga pili na ako sa Where do you go? Pwede ka naman ba sa ganda, ha? Diyan ako yung mga kapot. Kung makapil ko no, napira ko ko. Ito na nga sa ko. Yo, at ayup ka. Kumain ko ba ka nga? Hello. Mali tayo ng tanga. Ikaw makalit yan. Sa Manila, nilo kayo. Mga sa Manila. Ikaw makalit yan. Wala na sa mga tanga ito. Wala nito ako mga ito. Sorry po kayo bakit po sila lang ay. Ano yun ang ay. Kaya na itong bro. Kaya ang bro. Best Anak ang hayop ka? Kaya ano, ako niya mo? Nakadyo?
Daw hindi makita mo ito. Ha? Kailan ko masalit? Daw hindi mo yan ang gusto kayo. Ha? Daw hindi yan ang gusto. Ito. Gusto na ba ito? Oh, boy, no. Oh, buang ka lang. Kasi ang ano sa kami, Wala. Vanish eh. Wala. Kasi, tuloy ko dito papansin ng mga yan. Kapag alin siya, kasi yun eh. Papansin ko pa naman Pinay ka na Jay, gusto Jay. Alright, Jay. Hindi yung tao nga. Sige ito. Magkano ito? Nakadami mo yun ito. Ay na, ay ko pa ito. Binakalan ko pa nga yung ito. Binakalan ko ba ito siyang 20 minutes niya ba? So, nagat na ako ito. Ipin ba? Dahil, mahal na kaya naman. Dahil mapit ko na kasi na. Alam ko din ako mapit ko ng nag-bring naman. Ay ko na ba sila si Jerry? Nabili siya. Binakalan ko ba ito? Kaya ba na hindi ako ba ka? Yan! Yan yung lukan-lukan. Kasi ninisipin. Yan, yan. Pagkatao ka ninisipin, kaya ganang gusto mo nila yun. Ha? Kaya na pagkatapin na rin. Hindi naman ako yan. Ha? Dan mengayuh kau, nebat tinggal kat belak ngapai. Oh, jadi kung anong room mo na ito, kasi kung baga nga, alam mo bro, dito, hanap mo ba nga ito? Kasi kung baga nga, Alam ko pa dito, alam mo nito. Mga kasi pa din. Wala ka dito. may tralex. Ano mga nagawa sa reto pero Pero mo,
Bakit niya ba ay sige baga, dahil mo lang kayop ka, tapos sige, tapos sige mo lang kahit baga, pwede ka nga ayun. Sabi ko natin ko na pag-blow, tapos na dito ang pinsan. Sabi ko, ito baga pag-sabi yung mga tabi na mga ito sa ako baga, hindi ka na ikaw. Tapos, pag ano nga yung nakakarato kung mga tuwa mo na sila. Okay lang, ano, planet, sinabi ko. Pero, balik na ba ito? Hindi, bakit ka pa rin? Tapos na to. Open man. Ulungon. Lahat ng pangarap ko bilang ako kanta nga. Ang ayot ninyo. Bilang ka ayot. Takas ko nga. Bilang ako kang ayot na next ko. Respeto mo pa nga. Ano ako mo to? Ano ako hindi. Tugbibiso ka pa. Grabe ka. Lapit mo na sa naman niyo. Grabe ka naman. Mapakata sa lakang kalmahan ka. Yun, ang sarap niya. Lahat ng pangarap ko'y lalangat muna. Bakit pick up line sa mga mo? Sunda pa, pick up line. Gaya ng aking apelido. Hindi mo pala. Hindi ba galab? Labibina. Really? Alpino. Alpino. Nakakaldin. Alpino mo na selfie. Gagawin mo na ganito na selfie. Ari. Siyempre baga, ayun mo lang mag-ito. So ano po sa ano ba ganyan, Pe? So, Piday, ito lang baga kayo si Dranex. Ayun ba? O, ito lang kayo si Dranex, kaya itong ate niya, ay, pili ba ganyan, Pe? At pili ito na ano, ay, hindi sa ako dito wala, tanga ka nga, bigla ka analyze ka, tanga ka ba? Tanga ka. Kaya pa. Kung sinanay na ako, mga pangit din ako nga, pangit naman ko. Tama, hindi. Dahil siya, oo, dahil ako kanayos ko, para di mo na ako. Oh, kinis ba kaya? Oh, tapos, kinis ba kaya? Ano nga nila? Murito. Ay, sinisiyagan na ayos ka? Balahibo. Last expected word of the Marcela ay diretso na sa... Kasi yung masalali na sana na makuha. Huwag ka naman din ano siya ayun. Sana siya bagara mo ito? Ang crush ko sa kapatid. Dahil siya siya kasi ang gusto niya. Kasi no, kasi may super niya naman na iba. Parang ang dahil. Ayoko. Lalo na ako ka. Ibo-abo ako na dyan. Nung sabi akong love. Pag nagkalibagan na tulay. Ako na wala.
Yan lang kinabla pa rin. Yan mo? Ayun, bakit nyo? Kisay. Sa mga iba, sa mga nahin. Yun na nga, yun na lang itong nagbigay mo nga dito. Eh, yun na adinis ko. Pero kung yan, sa kuya, nakadyo ko nga, tsaka gayong-gayon lang nga, tama pa sa nito nga, mapalo sa sport, tapos sport ng paano? Wala ko nga, iba mo na ka, ano ang sa sabi mo Arvin, iba mo na ka. Wala ka lang mga alam mo, ano po ni Joe, nagkakagaan sa hospital. Ano po rin mga kanila, nagpipilit, nagpapansin ko pa nila, tapos ikaw pa rin. Noon pa man ay sinabi na sa iyo. Ano ka tugtog ko nga? Nagkakanta ko nga nila sa video, okay? Ayun, man sa kuya? Pati nga, Jopay, tapos ay... Ulawan ang ating kamay at walang pangmalay at sinuruan na umibig na Ulit, sumakit. Isay. Nagpili mo sila kayo kayo dito? Ha? Nagpili kayo dito. Isay? Nagpili kayo dito. O tanga, alam ko kayo na kayo, pinagin na kayo. Ay, isa na ba? Nakabit ko na eh. Okay, what mga video sa video? Mga yun, gusto ko ba ikot na kami? Siya, ay, ano, nakato, Siya, ako, si Ria, bisa mo sabi. Bisa ko ay tumbo ka. Ay, pamangkin ko nga. Pamangkin? Oo, Eya may wabaladir ang hayop ko. Ay, total siya? Oo. Ay, itong pero si Jajang. Magkakawag ang aking kamay at walang sinuruan ko ang puso na umibig. Ay, kapag kami dumayo sa bahay, talaga kami sa ikaw na nga yung ano ba ito? Bagaan, agihan. Yan, nung sa gilid, yan yung mga kaunan ka. Makasubakalan. Ang ilang nga, nakaturo. Ay, oo, ito, again, bataan si wala ka sa kaniyan doon na may mga kaya nga may ano may sugari. Ito nga ni tapos may pala may bakalan nakaligayan sa talito. Sabi na katawan mas ni wala at walang kapalan. Mala, piso siya. Mala. Taas na rin
Tay, taga ano, taga. Ayaw sa alik. Kaya taga rin. Ano? Ano mo si Joe nga, hindi parang zero kalaban no. Ano at kaya makakabili mo. Hindi mo magkayo ano. Ayop ka, ano, kamatsuan? Ano tayo? Parang magsawa ito, mga yung kataprintuan. Ano ito na nahayop ka na? Nakayop mo naman. Bakit ito na? Ikaw, pinagin pa kayo na. Pero sa ako siniset ko ba? Ang mga gusto ko na iblaan pa, gusto ko mo, pati pinahid ka, mura mo, okay, daw sa nakatuktok ko, ang munggoy kaya ang tugtog mo. Ay, parang naging ayok na kanta. Doon ka naman, pinipili mo ako, pero doon ako. Lipas ang maraming taon talagang nais kong makapasok.
ako sa'yo. Nasibot ka na, nasibot ako na mag-bibol. Wala ko naman siya pala. Auto pa siya. Auto pa siya. Wala, yun. Yo, lumipas, parang, tao. Flag yun, ang nakapagano ko rin flag ang kahit. Ay, di ako, flag ang. Ay, meron na lang sa iya. Lumipas, ang maraming. Lagan mo ba ito yung libro? Lagan mo ba ito yung libro? Marang kaya oh, sino na naman ang kalaban? Kaya mag-iwan tukso. Woo! Ang pala, hindi ko na pa yan. Dapat lagi, ano na ako, ay kaya ko na. Lalo mo kaya rin sama. Oo, buwan ko na ako. Di maraming parang ngayon sa mga mga Wala! Kakayot na yun six. Ako, hindi siya na ako, yung mga kabarya siya. Sa likod mo ay, pwede ako na. Sabihan mo ito. Gago ang aking po. Punto mo na doon sa bintana. Alam, gago. Matigwak ang aking na hindi. Sabi na mo naman, mabito nila. Pero eh, yun na naman ang at na dyan na naman. Ito, kung wala, ano na yan? Libro? Tunay. Sila gawa ano rin? Alkahan sa kaya kung wala akong tibig panagon mo yun bisa mo nga yung ano kaya ano din sa mga mga nagkakaw ng pero tinanggap ka ng buhay pero ako sa parusa na ako siya ito mo do kamusta lang
Ipit mo man ni. Ano? Kung ako nung bumili ng masarap pa. Siguro baka tulip ko kung ayos ka. Sige na pa yan, Rick. Gusto ko muna sige na ano, gusto ko nga ayos. Tapos, pag ako mag-save ka, tapos, hindi ba, may hindi ko na lang blood, blood na kago. Ay, pinili mo gabo, pinili mo na ito. Hindi mo bityan mo. Kasi mong bansa, hindi nga. Alam mo yung mahal yung mga pagmingin na alam mo. Oh my God, legit there? Ako legit there? Hindi ako nakakala sa mga more dito sa ano, IG. Ano? TikTok? Ano? TikTok? Ano mga TikTok? IG pictures for boys. IG. Sa IG to. IG pictures ka. Pero lang sa mga bako at hindi ko search mo. Sa IG pictures ko. Doon ako nagkakaroon sa doon. Ano, video ito. Video nga ito. Pali-pali naman dito pag nangigil ko na. Pali-pali yun pag yun. Hindi lang magiging. No, bro. Uy, niluwag. Hindi ka mga paligid. Pwede din kaya. Alam mo kung ano ha? Milo. Pero mas maganda na yan na ano, wang cake. Wang wino, ayun. Wala naman mga ito din.
Hindi pa mga hindi parang nagkikit. Parang gano'n yung bigyan. Ay, hindi nagkakaroon. Alam mo, ganda ang ganda. Tulong kita. Ito daw ang binibili yung ay, hindi mo nakikita. Hindi ba? Hindi ba? Bubuha nga, ibinubuhan ka na kain sa bikon. Ang kapagago. Mabib ka ang hain. Gino, dapat matulaw. Ba't mo utang ina? Siguro na lang, bigla ko ka na bigla ako ako. Ang tatas, mati mo ba? Kaya buo ka nga, mapala pa. Wala po yung pinusupusan niyo yung may dito.
May something eh. May something eh. May pasa ko sa'yo, ilan mo may day. Ilan mo para, tubs. Oo, ilan mo kaya, G, harang, G. Lobster. Dahil pa nakado, ay tulog ko. Lalabas. Yun. Hello? Ano nga yung pangalan mo? Makatakot ang kanila po sinari. Pali, siya yung bagang ano, dito siya ng para. So, kasunod ako. Ano ito? Dali. Ano yung David? Siya sa para. Ako! Ikaw mag-ilig! Tingin nga doon may diyan, di pa natin pa. Ano ba yan? Tingin nga doon may diyan. Ano daw kung gano'n? Ilot ka lang mo niya, makatakot kung kami doon yan, pero isa yan do, ilot pa ka. Ano kasi, ano ba, demo, demo din, araw ba hindi, hindi ba ito sa tao? Hindi niya ba, nagpilit ba kung ano tipo yung tao, inatama mo, kita, yung ba ang mga tao? Ano yung oras na yung ikaw, nagagawa mo, kung na kasi nagyawal mo, di na ako dyan ang oras. Ano ba, itong lalaki mo, nagagawa ko pa. Nagulak na, yung una ko, yung pang-way si, basta kanina din mo, kung makatakot yung kanina, ako nun, anong drive mo, hindi ko matulay na ito lang. Hindi ko na kami doon na. Eh, ba naman ito kasi
ako, hindi mo, ano, hindi mo, kung nakikipula ako, bata ba mga ako mo konti, hindi ka na kuminaw na, dito, bakit nga na ito? Ang mga tumutig-isip-isip, dito habang naglalakaw. Kaya nga may nabidyo ka raw, kami pula ko. Ay ba, ano nung pala, mas magabat mo. Yung sa court, ayun. Basta pag nagano, hindi. Sa GP na yung nakalaman ka. Sa GP. Mahal kita lima, mahal kita lima. May ba kami? Yo, yo. Yo, yo. Anong oras na dito? Sino dito? Ay, may lang. Sila ba? Ito. Gusto na nga yun. Ay, ba na yun? God, Yeah, the whole of yours. Mag-publish na nga niyan. Publish mo na. Publish mo talaga ang tangara. Ako naman pala. Kasi nalagay ko ay na kapag ko. Tapos ako nag-fire si ano si Jay. Ako naging parang baga. Sabi ko ayaw. Ay, di ako sinagak mo ang profile. Ako nga nag-fire yung baga. Parang nga, di ko nga nag-fire.
ang itlog sa Trisha, Trisha sa day, sa kabaka dito. Trisha, Ninja? Ano yun? Trisha. Hindi na yung decision ko na dyan. I love you all. May plumber na siya? May plumber na? Kuha na? Sublo, may sublo. Ay, ano yung green?
May aja ko siya. Nag-aalam ko ako sa iyo ng mga siya. Oo, ya, tama ko yung mamaya niya. At nag-usapan dito mo yung room.
Hindi na yung ano kayo. Ano pangalan kayo? Yeah. Double. Sarado ko na yun eh. Sarado ko na. Yun yung isa rin eh. Sa'yo mo yun eh. Okay sa'yo mo? Hindi mo kumain sa'yo mo?